Sa mga pangunahing balita, 9 na taong gulang na lalaki patay. Kanyang mga magulang sugatan matapos na bumaliktad ang sinasakyan nilang tricycle sa Basud, Camarines Norte. 38 taong gulang na babae nakaligtas sa pamamaril sa Matnog, Sorsogon. Drug den sa Calabanga, Camarines Sur na buwag. Retiradong pulis at SECU arestado. Rabies Awareness Month ginugunit na ngayong Marso. Kahalagaan ng responsible pet ownership, binigyang din ng Legazpi City Veterinary Office. At QR code system ilulunsad ng LGU Camalig para sa promosyon ng kanilang turismo. Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw, ika-6 ng Marso taong kasalukuyan. Patay ang isang 9 na taong gulang na lalaki habang sugatan naman ang kanyang mga magulang matapos na mawala ng preno at bumaliktad sa gitna ng biyahe ang kanilang sinasakyan na tricycle sa Basud, Camarines Norte. May report si May Encinares. Patay ang isang 9 na taong gulang na lalaki matapos na bumaliktad sa gitna ng biyahe ang sinasakyan nitong tricycle sa National Highway sa bahagi ng Barangay Poblacion 2, Basud, Camarines Norte, hapon nitong Martes. Batay sa ulat, kasama ng biktima ang kanyang mga magulang at patungo sana sa Barangay Taro, Mercedes dahil magpapagamot sana doon ang ama ng bata. Subalit pagdating sa lugar ng insidente, nagkaroon ng problema sa preno ang tricycle na nauwi sa pagbaliktad nito at pagkakatilapon ng bata na nooy nakaupo sa baby seat. Nagtamo naman ng minor injuries ang mga magulang nito habang ligtas naman ang driver. Sabi niya sa preno daw sabi pagkakabit ng driver, biglang nag-stick yung preno kaya hindi na control, bumaliktad na yung tricycle. Isinugod pa sila sa ospital, subalit hindi na naisalba pa ang buhay ng bata. Yung bata, ma'am, particular ma'am, doon sa kanyang sa ulo niya. Tapos yung dalawang na mag-asawa, gas-gas na ma'am sa braso, yun na ma'am. Hindi pa nagkakaroon ng pag-uusap ang dalawang panig. Pero maaaring maharap sa kasong reckless imprudence resulting in homicide ang driver kung magsasampa ng kaso ang magulang ng bata. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares. Patay ang isang padre de pamilya matapos na atakihin sa puso at makabangga ang minamaneho nitong motorsiklo sa isang nakaparadang tricycle sa Karamuran, Catanduanes. Maswerte naman na nakaligtas ang kasama nitong anak na 5 taong gulang na babae. May report si Hercules Barbacena. Dead on arrival ang isang motorcycle rider matapos na atakihin sa puso habang nagmamaneho at makabangga sa isang nakaparadang tricycle sa Barangay Icanbato, Karamuran, Catanduanes tanghali nitong Martes. Kinilala ang biktima na si Antonio Ferrer, 48 anyos, mangingisda, may asawa at residente ng Barangay Dariao, parehong bayan. Batay sa impormasyon, pauwi na sana ang biktima at ang 5 taong gulang nitong anak nang mangyari ang insidente. Agad naman silang isinugod sa Karamuran Rural Health Unit. Ngunit sa kasamaang palad, hindi na sinwerte pang mabuhay ang nasabing motorista. Sa kasamaang palad, hindi na po siya umabot doon sa aming Rural Health Unit at dineclare na po siyang dead on arrival ng ating doktor na si Dr. Sadie Tanael, yung Municipal Health Officer naman po dito sa bayan ng Karamuran. Napag-alaman din na nakainom ng alak ang biktima. Wala rin itong suot na helmet at walang dalang lisensya. Hindi naman po kami nagsasawang magpaalala. Araw-araw naman po kami nagkakaroon ng barangay visitation sa 27 barangay na aming nasasakupan na nagpapaalala sa tamang pagmamaneho ng kanilang mga sasakyan na kung maaari ay huwag silang magmaneho na nasa influence po sila ng alcohol. Ligtas at naiuwi na rin ang anak ng motorista na nagtamo ng minor injuries. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Nakaligtas sa tiyak na kamatayan ng isang 38 taong gulang na babae sa Matnog, Sorsogon matapos na barilin madaling araw kahapon. Blanco pa ang kapulisan sa pagkakakilanlan ng sospek. May report si Hercules Barbacena.
Sugatan ng isang babae matapos na barili ng hindi pa matukoy na sospek sa barangay Manhumblad, Matnog, Sorsogon, 1:30 ng madaling araw kahapon. Kinilala ang biktima na si alias Ben, 38 anyos, walang trabaho at residente ng barangay Gadgaron, Parehong Bayan. Batay sa impormasyon, galing sa tindahan ng kaibigan, pauwi na ang biktima at lula ng motor na minamaneho ng kaibigan din ito na si alias Julio, 31 anyos, mangingisda at residente ng barangay Tablak, Matnog, Sorsogon ng tambangan ng sospek. Isang tama ng bala sa braso ang tinamo ng biktima na agad naman na isinugod sa ospital. Mabilis naman po na nakapag-responde ang mga kasapi ng Matnog PNP na nagsagawa ng checkpoint sa Barangay Pawa upang mahuli ang sularin. Hanggang sa ngayon po ay sinasagawa pa rin ng patuloy na investigasyon para matukoy at malapit ang nagagawa ng krimen. Nakalabas na rin sa ospital ang biktima. Mayroon pong person of interest pero hanggang ngayon kulang pa rin po ang ating mga ebidensya para makapagpalit tayo. So tinatrabaho pa po ito. Nananawagan naman ang PNP sa mga posibleng nakakita ng pamamaril at nakakakilala sa sospek na makipagtulungan sa kanilang ginagawang investigasyon upang mapanagot sa batas ang nasabing gunman. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Drug den sa Calabanga, Camarines Sur na buwag. Retiradong pulis at sekyo arestado. At rank 5 regional most wanted person ng Bicol arestado. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ng sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaypuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang buya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Ako si Lito. Presyo ng bilihin, mapapabain sa gana ang pagkain kung walang saking. Trabaho at tulong ng kanyang sinusulong, siya ay may solusyon, subok na ng panahon. Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, Ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Nabuwag ng pinagsanib na puwersa ng Philippine Drug Enforcement Agency at Philippine National Police ang isang sinasabing drug den sa Calabanga, Camarines Sur sa ikinasang bypass operation kahapon. Arestado sa naturang operasyon ng isang retiradong pulis at CQ. May report si Regine Bue.
Nabuwag ng mga operatiba ng Philippine Drug Enforcement Agency at Philippine National Police ang isang drug den sa Puro 4 Barangay del Carmen, Calabanga, Camarines Sur sa ikinasang bypass operation kahapon. Nagresulta ang operasyon sa pagkakaaresto ng 4 na drug personalities na sina Renato Obias, 63 anyos, residente ng nasabing lugar, drug den maintainer; Junel Sinugba, 30 anyos, residente ng Barangay Sugod, Calabanga, drug den employee; at ang 2 drug den visitors na sina Daniel Parato, 21 anyos, security guard, at Rito Hernandez, 54 anyos, kapwa residente ng nasabing bayan. Nakuha mula sa mga sospek ang mahigit kumulang na 15 gramo ng hinihinalaang shabu na may street value na humigit kumulang 75,000 pesos at iba pang drug paraphernalia. Ayon kay Investigation Agent 5 Adrian Fajardo, Provincial Officer ng Camarines Sur PDEA, ito na ang ikalawang beses na nahuli ang sospek na retiradong pulis dahil sa kasong may kinalaman sa illegal na droga. Itong subject natin is dating alagad din ng batas. Pinagting po natin yung monitoring, lalo na maraming nagsasabi na yung kaya lang hulihin ng PNP at ng PDEA is yung mga small time lang. So itong operation namin is patunay na wala kaming sinisino. Basta nag-violate ka po ng Republic Act 9165 o yung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at nakapag-ipon kami ng sapat na ebidensya para ikaw is masubject sa anti-drug operation at agad po natin itong ikakasa. So wala po tayong pinipili, maging ikaw man is ordinaryong tao, maging ikaw man is may sinasabi sa lipunan or dati kang alagad ng batas o alagad ka ng batas, basta ikaw is mayroong violation, is agad po natin yung actionan. Naging matagumpay naman ang operasyon dahil sa pinagsanib puwersa ng PDEA Camarines Sur, PDEA Catanduanes, PNP Drug Enforcement Group Special Operation Unit 5 at ng Calabanga Municipal Police Station. Panawagan po natin sa publiko is kagaya po ng lagi nating panawagan sa ating mga kababayan na tulungan tayo sa kampanya laban sa illegal na droga. So kung may mga naobserbahan kayong mga illegal drug activities sa inyong mga lugar, is agad po natin yung ipagbigay lang sa tanggapan ng mga otoridad. At wag natin pong ipagsawalang bahala kasi wag natin antayin po na umabot sa point na may mga mabibiktima dyan sa ating mga lugar. Sa kasalukuyan, nasa kustudiya pa ng PDEA Camarines Sur ang mga sospek na maharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Regine Boy. Napasakamay na ng otoridad ang itinuturing na rank 5 regional most wanted person ng Bicol matapos itong makorner sa ikinasang operasyon ng otoridad sa Bakakay, Albay hapon nitong Martes. Naharap ang sospek sa 7 kaso ng panggagahasa. May report si John Lopez. Arestado ang isang most wanted person sa Bicol sa ikinasang operasyon ng otoridad sa Bakakay, Albay hapon nitong Martes. Kinilala ang sospek na si alias Ino, 47 anyos, residente ng Purok 5, Barangay 47, Arimbay, Legazpi City, na itinuturing na rank 5 regional most wanted person ng rehiyon at nahaharap sa 7 kaso ng panggagahasa. Alas 5:35 ng hapon nang ikasa ang operasyon sa Purok 4, Barangay Sugod na nagresulta sa matagumpay na pagkakaaresto sa suspect. Actually, yung pagkakadakip natin dito ay matagal na natin na surveillance dahil rank number 5 po siya dito sa Bicol region. Nakapiit na ngayon sa Legazpi City Police Station ang suspect. Sa namin pagkakaalam, isa lang katao pero 7 counts yung kanyang na-file na kaso. So ibig sabihin, pag sinabi kasing 7 counts, usually magkakahiwalay lang na mga araw. Pwedeng araw, taon, ganon, buwan. Kaya 7 counts of rape na kanya, sa kanya na isampa. Samantala, batay sa datos ng PNP Bicol, 48 kaso ng panggagahasa ang naitala nila noong buwan ng Enero sa buong rehiyon. Patuloy naman umano ang pagsusumikap ng PNP na mabigyan ng hustisya ang mga biktima at mapanagot sa batas ang mga sospek. Para sa mga balitang Tatak Bicol, John Lopez. Ginugunita ngayong Marso ang Rabies Awareness Month. Kahalagahan ng responsible pet ownership, binigyang diin ng Legazpi City Veterinary Office. May report si Rose Belista. Matagal-tagal na rin mula nang mag-alaga ng aso't pusa si Nanay Josefina. Anya, ito ang kanyang stress reliever. Malaking tulong din umano ang kanyang mga alagang aso sa kanilang seguridad.
Bilang isang responsabling fur parent, lahat ng kanyang mga alaga ay bakunado daw ng anti-rabies vaccine. Hindi niya rin ang mga ito hinahayaang lumabas ng bahay para masiguro na hindi ang mga ito makakakain ng maduduming bagay na pwedeng pagmulan ng rabies. Halimbawa, inaalagaan mo sila, katulad niya nasa loob ng bahay sila, yun ang paraan ko para hindi sila makakain ng mga marurumi kasi doon magkukos ng rabies sila. Tapos, sabi nila yung aso daw, pag hindi pinapaliguan, doon nagkaka-rabies. Kaya sila talagang, meron silang shampoo, may ganun, para malinis talaga sila. Ayon kay Dr. Emmanuel Estepona, veterinarya ng Legazpi City Veterinary Office, tama ang mga ginagawang paraan ni Nanay Josefina na isang pagpapakita ng pagiging responsible fur parent nito. Anya, kailangan ng pakikiisa ng komunidad upang mapigilan ang pagdami ng kaso ng rabies at isa sa pinakamabisang paraan upang matuldukan na ito ay ang responsible pet ownership. To unite and strengthen the relationship ng tatlong entity sa community. One, kami, yung LGU and the national government na gagampanan at ginagampanan po natin ang ating mga obligations. Yung number 2 is the barangay officials that they have also a shared responsibility para makontrol natin yung rabies. It is in accordance with the Rabies Act of the Philippines, the Animal Welfare Act, and even dito po sa local ordinance natin yung Responsible Pet Ownership Act na meron po tayong responsibility na dapat gawin. And the third one, which is the pivotal, yung dog owners themselves na to become responsible owners. Now, if we were able to do each shares its responsibility, mababawasan ang rabies at pati yung problema ng stray dogs. Dagdag pa niya, napakahalaga na mas mapalawak din ang kamalayan ng publiko patungkol sa rabies, kaya naman ngayong Rabies Awareness Month, planong mag-alok ng libreng kapon ng City Veterinary Office para sa mga aso't pusa. Magkakaroon rin ng iba pang libreng serbisyo na pwedeng lahukan ng fur parents at ng kanilang fur babies. Strategy po natin is yung dog pet population control. We're studying on that and hopefully makakuha tayo ng funding. Kasi medyo mahal na yung anesthetics. You know, the reproductive surgery sa mga clinic, private clinic, umaabot ng 10 to 15,000. Kaya isa rin yun kung bakit nahirapan yung ating mga dog owners. So that's why we will be pushing for a mass reproductive surgery again. Like last year, meron tayong partner, yung Balikatan. So we were able to have 300 pets nagkaroon ng surgery. Pero hopefully this year, mapatuloy po natin. Samantala, kinumpirma ng naturang opisina na may isang namatay noong nagdaang taon sa lungsod dahil sa rabies. Para sa mga balitang tatak Bicol, Rose Bilista. Presyo ng mga pangunahing bilihin alamin. At QR code system ilulunsad ng LGU Kamalig para sa promosyon ng kanilang turismo. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ng sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaypuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang buya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Got! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na!
Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Presyo ng bilihin, mapapabain sa gana ang pagkain kung walang saking. Trabaho at tulong ng kanyang sinusulong, siya ay may solusyon, subok na ng panahon. Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kaligasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Class suspension maaaring ipatupad kung matindi ang heat index na mararanasan ngayong darating na tag-init ayon sa DepEd Bicol. Adjustment sa class schedules upang mabawasan ang overcrowding sa mga silid-aralan iminungkahi rin ng kagawaran. May report si Danica Garcia. Araw-araw na pinapaliguan at pinapabaunan ng maiinom na tubig. Ilan lang daw yan sa ginagawa ni Jeneline upang maiwas ang kanyang anak na nag-aaral pa sa elementarya sa masamang epekto ng mainit na panahon. Ayon kay Jeneline, ang pag-iingat niya ngayon sa kanyang anak upang hindi dapuan ng sakit ay katulad din ng pag-iingat niya dito noong tag-ulan. Ang ginagawa ko po sa anak ko, araw-araw pinapaliguan ko po siya tapos pinapainom ko po ng maraming tubig hanggat wala pong suspension ng klase. Kasi sayang naman po kung halimbawa po na ipapaano ko po siya, papa-absent, tapos di pa naman nag-suspend kasi madali naman po yung bakasyon nila. Tulad ni Jeneline, madalas din daw na pinapainom ng tubig ni Lola Daisy ang kanyang apo na nag-aaral din sa elementarya upang hindi ma-dehydrate. Nilalagyan niya rin ito ng bimpo sa likod upang hindi matuyuan ng pawis. Ayon kay Lola Daisy, mahirap ang magkasakit kaya mas mabuti na ang nag-iingat. Para sa akin, yung para hindi maapektuhan yung bata, kailangan everyday ang paligo, tapos yung magamit ng sombrero para hindi naman gaano maanuhan yung lalo na kung masyadong mainit na, wag nang palabasin yung bata sa Pero kung nandito naman sa school, stay in the room na tapos paglabas, sombrero or umbrella. Sa loob naman ng room, sinasabi ko kay teacher na kung pwede paanuhan yung likod ng bata, baka basa or papalit ng damit. Ayon kay Mayflor Marie Jumamil, tagapagsilita ng Department of Education o DepEd Bicol, nakasaad sa kanilang Department Order No. 22 na sa panahon ng tag-init, lalo na kung mataas ang heat index, maaaring magpatupad ng class suspension ang mga paaralan sa rehiyon. Subalit nakadepende pa rin umano ito sa mga namumuno ng paaralan o sa nakakasakop na local government unit. May advice na din ang ating DepEd Secretary Angara na pwedeng magsagawa ng mga remedies or mga pwedeng gawin. Halimbawa, i-improve ang air ventilation or ang ventilation ng mga classrooms. So kung yung mga paaralan may mga kurtina, pwedeng alisin yon or pwedeng magdagdag ng mga electric fans or kung ano yung isasuggest ng mga magulang para mas maayos at maaliwalas ang mga anak nila sa loob ng mga classrooms. Dagdag pa niya, maaari ring magpatupad ang mga paaralan ng adjustments sa class schedules upang mabawasan ang overcrowding sa mga silid-aralan. And before, last year kung matatandaan natin, in Bicol Region, we also adapted yung mga shifting ng classes at adjustment ng class hours. Halimbawa, instead na magsisimula ng 7 o'clock a.m., may mga schools na nagpatupad ng 6 a.m. to 10 a.m. ang klase nila. Sa mga ganyan. Pero, ito naman depende. Hindi ito applicable sa lahat.
Kasi may mga lugar naman tayo sa Bicol region na although may advisory na halimbawa 45 ang heat index, may mga lugar naman sa Bicol region na maayos pa naman ang kalagayan. So maaaring presko pa ang lugar, may mga punong kahoy pa sila at tolerable naman ang init na pwede pa namang pumasok mga bata sa schools. Nanawagan din ng ahensya sa mga magulang at guro na patuloy na mag-monitor sa kalagayan ng panahon upang mas maging handa sa panahon ng tag-init. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Alamin ang pinakahuling presyohan ng mga pangunahing bilihin sa Legazpi City Public Market sa report ni May Encinares. Kumpara noong mga nagdaang buwan, ngayong Marso, bumaba ang presyo ng ilang gulay sa Legazpi City Public Market. Sa paglilibot ng news team sa naturang pamilihan, ang dating 160 pesos per kilo ng pechay at repolyo ngayon ay mabibili na lamang ng 100 pesos per kilo. Sitaw na dating 140 pesos per kilo ngayon ay 120 pesos per kilo na. Talong na dating 200 pesos per kilo ngayon ay 120 pesos hanggang 160 pesos per kilo na rin. Bumaba rin ang presyo ng sayote. Dati kasi 80 pesos per kilo ito mabibili, ngayon ay 40 pesos hanggang 55 pesos per kilo na lamang. Ang sibuyas na pula na dating 200 pesos per kilo ngayon ay 160 pesos na. Ang dating 240 pesos per kilo ng sibuyas na puti, ngayon ay 150 pesos per kilo. Bawang na dating 180 pesos per kilo, ngayon ay 160 pesos na. Malaki naman ang ibinaba sa presyo ng kamatis. Mula sa 240 pesos per kilo, mabibili na lamang ito ng 45 pesos hanggang 60 pesos per kilo. Sa luya, ang dating 200 pesos per kilo, ngayon ay 140 pesos hanggang 160 pesos per kilo na. Sa karot na dating 160 pesos per kilo, ngayon ay nasa 80 pesos hanggang 100 pesos per kilo na lamang. Patatas na dating 160 pesos per kilo, 80 pesos hanggang 120 pesos per kilo na ngayon. 120 hanggang 160 pesos per kilo na rin ang presyo ng sili na dating 200 to 300 pesos per kilo. At mula 400 pesos per kilo, naglalaro na lamang sa 250 pesos hanggang 280 pesos ang per kilo ng bell pepper. 350 pesos hanggang 360 pesos per kilo pa rin mabibili ang karneng baboy. Mabibili pa rin ng 160 pesos hanggang 180 pesos per kilo ang tilapia. 200 pesos hanggang 240 pesos per kilo sa galunggong, 260 pesos per kilo sa yellowfin, 60 pesos per kilo sa tamban. 240 pesos hanggang 600 pesos pa rin ang per kilo ng hipot. 320 pesos hanggang 500 pesos naman ang per kilo ng alimango. Samantala, bumaba naman ang presyo ng dilis mula sa 140 pesos per kilo, 120 pesos per kilo na lamang ito ngayon. Bahagyang tumaas naman ang kilo ng karneng manok mula 220 pesos per kilo, 230 pesos ang per kilo nito ngayon. Ayon sa mga tindera at tindero ng naturang pamilihan, epektibo ang mga naturang presyo hanggang ngayong linggo. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares. May Calix. Nakatakdang ilunsad ngayong taon ng pamahalaang lokal ng Kamalig Albay ang QR code system. Bahagi umano ito ng kanilang kampanya sa promosyon ng kanilang turismo. Makabago at epektibo raw itong paraan upang mas makilala ang kanilang bayan. May report si Danica Garcia. Nakatakdang ilunsad ngayong taon ng pamahalaang lokal ng Kamalig Albay ang isang QR code system bilang bahagi ng kanilang kampanya sa promosyon ng kanilang turismo. Ayon kay Kamalig Tourism Officer Jed Villanueva, ang QR code system ay isang makabago, mahusay at epektibong paraan upang mas ma-promote ang kanilang bayan. Gamit ang mobile phones, maaaring ma-access ng mga turista ang mga detalye ng kanilang tourism offerings. Kasama na rito ang iba't iba nilang ipinagmamalaking pasyalan. Ganitong style. Pag pinag-QR mo siya, i-direct ka niya sa website ng Kamalig na nakalagay doon yung mga anong pwedeng gawin, what to do in Kamalig, what to see in Kamalig, where to stay in Kamalig, where to eat in Kamalig, and ano yung mga dapat importanteng
mga landmarks sa Kamalig na pwede nilang puntahan, tourism landmarks. At the same time, tuturuan din sila dito na mag-directions. Example, pag pinindot mo yung QR, ay pag pinag-scan mo yung QR, ituro sa iyo from one attraction to another attraction, ilang kilometers, ilang minuto from point of destination, papunta doon. Kumbaga malaking tulong itong kuwan po. Dagdag pa niya, ikakalat ang QR code stickers sa mga strategic locations, gaya ng hotels, airports at tourist spots. So bali po, hinihingi namin ng suporta ng mga Bicolanos, Albayanos, tayo, na suportahan po ang mga tourism sites ng kada banwaan kasi malaking tulong po ang turismo sa ekonomiya. At the same time, nakatulong tayo mag-create ng trabaho, negosyo, and then may impact sa community pag sa turismo ka nag-involve po. Kagaya po sa Kamalig, I can say talaga na meron because of mga data na nakukuha namin and then yung ginagawa namin, may epekto po. Nakikipag-ugnayan na rin ang munisipyo sa iba pang local government units at probinsya upang maisulong ang QR code system. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Angeline Dagta, ang inyong tagapaghatid balita.